Pamilia isang tricycle driver eng kaniang ama nasi Feliciano Ramos et eng kaniang ina naman y isang housewife ayon sa kwento eng kaniang buhay isang mabuti et masunuring batasi dayang tumutulong siya sa kaniang mga magulang sa pamamagitan eng paglalako eng gulay et pagtulong sa mga gawaing bahay sa eskwelahan y nakakaranas eng. Paminsan-minsang panggunggutia si Barbara dahil sa kanilang estado sa buhay gaya na lang eng isang kuwento sa kaniang nakaran na sumubok siyang pumasok sa isang beauty contest sa kanilang eskwelahan ngunit dahil sa lahat eng kanilang pamilya sa pera y walang may pambili eng kaniang mga magulang na kahit simpleng gaon man lamang sinubukan na lamang nila na manghiram eng ngunit wala din silang mahiraman eng gaon et isang bestidang mukhang light gaon lamang eng kanilang nakuha hindi na lamang sumali si Barbara sa contest dahil sa takot na kutayain lamang siya eng mga kamak-aral naksimulang manggarap si Barbara na makatulong sa kaniang pamilya na mayanggat eng kanilang. Buka at mayahon sila sa hirap eng gunit kinaro eng kanang mga magulang na sila ang may obligason nun sa kanilang magkakapatid ang nais lamang nila ay makapagtapos sila eng pag-aaral at maging maos ang buka at eng hindi sila magaya sa kanila sa kabila eng dinaranas na kahirapan ay mayagang iginagapang eng kanang mga magulang ang pag-aaral nilang magkakapatid ang mga pag-aari nilang lupa ay uwenti-uwenti eng naisanla at nabenta hanggang maging ang tricycle na ipinapasada eng kanang ama ay naisanla na. Din sa kagandahang palat y nakapasa na non eng 2-year midwifery course ni Barbara sa Good Samaritan College sa Cabanatuan City tapos man sa pag-aral y nahirapan si Barbara na makakuha eng trabaho sa kanilang lugar na pag-iwanan na sila eng mga kapitbahay na umaasenso mula sa mga kamak-anak nila na nagpeu punta sa Japan upang magetrabaho. Ilang beses na rin inudiukan eng mga kapitbahay si Barbara na huwag sayansin eng pagkakataon na makapag-Japan maganda siya eng gunit kapag nanatili siya sa kanilang bayan ay hindi na angat pa ang kanilang buka dahil nakikita rin ni Barbara ang pag-asenso eng mga kapitbahay nila Evan ay naisip niyang pumunta na rin dun upang makahon ang kanang pamila sa kahirapan nagpealem si Barbara sa kanang mga magulang at dahil may tiyuhin naman siya sa Maynila ay pinaagan siya eng mga ito hindi na nagpealigo-ligoy pa si Barbara at agad. Nang negimpake eng kanang mga gamit at ilang aralamang ay sumaka na siya eng bus pa Manila yon ang unang besas niyang. Sumakay eng buhos kaya naman katakot-takot na hilo et pagsusuka eng kaniang dinanas siya biyahe sa Manila y nakita sila eng kaniang tiyuhin nagtatrabaho ito sa isang promotions na nagpeapadala eng mga talent sa Japan dahil maganda et balingkinitan y mabilis na iproseso eng mga papeles ni Barbara papunta sa Japan masayang masaya. Siya sa wakas matutupad na eng panggarap niyang mayhon sa hirap eng kaniang pamilya pagdating ni Barbara sa Immigration Office y napansin eng immigration officer na tila bata patingnan si Barbara ang nakalaga pala sa kanang pesaport ay 27 taong gulang na siya at ibang panggalan din ang nakapalube sa pesaport peke pala ang pesaport na dala ni Barbara eng mabuko ay nakiusap si Barbara na palampasin na siyang immigration officer dahil kinakailangan niyang magtrabaho para sa kanang pamila eng gunit naa at naintindihan man siya eng opisal ay maaring sayapan pa mismo siya makarang kaya sa huli ay denied pa rin ang kanang pag-elas nanggako. Naman eng kaniang tiyuhin na muling ilalakat eng kaniang mga papeles minsan y mayroong hindi pinapalat sa umpisa eng ginawa na lamang eng kaniang tiyuhin y inalok muna niya si Barbara na mag-artista habang wala pang pag-usat sa mga papeles niya papuntang Japan sa umpisa y akala ni Barbara na nagbibiro eng tiyuhin eng gunit pumayak na din. Siya ipinakilala eng kaniang tiyuhin si Barbara kay Weyer Gonzalez isang talent manager na nag-asikaso agad eng kaniang pictorial unang ginamit ni Barbara eng screen name na Alexandra bago gamitin eng Barbara Milano na siyang nakaigid naman sa kaniyang karera pagpeasok sa showbiz napunta sa pagpea pa sexy si Barbara agad siyang nakapasok sa mga pelikula hindi siya naging mapili sa mga daring rules eng unang pelikula kamsaan siya lumabas y eng favorite subject edukasyon taong ninety 9 dahil maganda. Balingkinitan et hindi mapili sa rules na hinihiling sa kanya eng mga director y naging mabenta si Barbara sa mga pelikula lalo na sa larangan eng pagpea pa sexy halos magkakasuno ang mga pelikula na kanang ginagampanan dahil dito ay uwenti-uwenti nang nakikilala si Barbara madalas din ang kanang mga guesting sa telebisyon at naimbitahan na magtan sa mga probinsya mahigit 12 ang pelikula na ang naga ni Barbara mula 1999 hanggang 2000 toilan sa mga pelikula kung san siya nakilala ay ang eskert masarap habang mainit biyahera biglang di ko tikim basagan eng mukha kung san kasama panaya ang pambansang. Kamao na si Manny Pacquiao na inilaran ni Barbara bilang humble friendly at maalalahanin sa mga katrabaho iseng besas do ay inabutan sila eng malakas na ulan sa kanilang shooting sa Calatagan Batangas nagpeamiga do ito sa kanilang laha eng etrang damit bilang pamalit sa kanang paganggat ay hindi nakakalimutan ni Barbara ang panggako na makatulong sa kanang pamila at yon na naang kanang gina wenti-wenti ay nabay ni Barbara ang mga lupang naisanla eng kanang mga magulangat. Naipagpea tulo ang pagpea paral sa kanang mga kapatid naipaga-adin naya ang kanilang bahay mga nakarelason at neg-iwan sa kanang soy number one banino Nono Aquino datrd unang nagekarus ang lendas ni Nono at Barbara sa isa sa mga show na pinagtanalan ni Barbara sa dumagwetemaga sa karera ni Barbara nang magkaroon sila eng relason eng no congressman pa. Lamang na si Nono taong 2000 nang ponlakan ni Barbara ang iseng blind take kay Nono sa iseng Japanese restaurant sa
May Thomas marudu eng una nilang date y nasundan PANG ilan hanggang sa mahulok na eng kanilang klop sa isate isa et babes eng kanilang tawagan ayon kay Barbara sa gabi y nagdi dinner sila et inaabot eng madaling araw sa kanilang kwentuhan na madalas y patungkol sa trabaho ni Noynoy matalino daw ito et hindi nakakaantok eng mga. Kwento aniya makikita kami dinner time ihahatid niya ako sa bahay for a meter na ganoon saka kwento Ivan kao hindi ako inaantok kapag nag-usap kami marami siyang kuwento. Na parang magandang gayahin gasto kao ganoon marami akong natutunan sa kanya as in marami sandali lamang eng itinagal eng kanilang relasyon et iba-iba din eng nakasulat sa mga artiko na itinagal nito ayon sa pep.ph sinabi umano ni Barbara na may 10 buwan eng itinagal eng kanilang relasyon et sa panahong iyon ay puro magagandang salita. Eng kaniyang binitabanukol sa dating karelasyon aniya si Noynoy ay matalino simple hindi daw niya nakitang nagalit ito kahit isang beses mabaitet. Najamdan don ni ang minahan siya nito kahit ni minsan ay hindi ito nasabi sa kanya na I love you bitgen na lang umano natapo ang kanilang zilasin na mawalan sila na komunikon sa kalatinan na taong 2001 at naisip ni ang baka nazing bisi na ito sa kaniang trabaho ang tawag sa ganitang kalay na paghihiwa sa termino natin ngayong. Ay gusto dito ay ang biglang pagkawan na lahat na kalay na komunikon na walang anumang babala o eklalan ng pumana si Noynoy Huino na Taong 2021 puro magagandang salita eng pasasalamat et appreciation eng mga nasabi ni Barbara sa kaniyang Facebook post para sa dating panggulo panimula eng kaniyang post maraming salamat sa iyo sa binigay mo non tulong et respeto sino ba naman ako non hindi naman tayo magka-estado sa buhay sino ba naman ako non na napaka-ordinaryo kong tao nakasat. Din dito sa kaniyang post na napaka-low profile eng dating panggulo parang hindi anak eng dating panggulo kan umasta sa lamang eng bodyguard. Et kam minsan siya eng driver ipinagapea pasalamat din ni Barbara sa kaniyang post eng pagiging malaga ni Noynoy gaya na lamang tuwing magapea padala ito eng pagkain sa kaniyang bahay sa Tomas Morato kahit 10 oras na eng gebi bagamat hindi naipakilala ni Noynoy si Barbara sa kaniyang pamilya ay naipakilala naman siya sa mga malalapit. Nakaibigan nito ayon kay Barbara si Noynoy eng naging inspirasyon niya sa pagapasok sa public service aniya correct 101% may impluensya si Noynoy sa pagiging public servant kao number 2 Raffi Tulfo ito eng relasyon na ipinahamak ni Barbara matapos niyang panggalanan sa isang guesting niya sa isang talk show na Startalk sa isang preskon et contract tining ni Barbara para sa kaniyang pagbabalik sa showbiz nong ika-27 Nobyembre 2023 ay napayak siya muling ungkatin eng mga. Naging karelasyon niya lalo na kay Raffi Tulfo na engayo isa ng senador nakisap si Barbara et eng manager niyang si Attorney Ferdinand. Tapesyo na huveg nang banggitin ang politiko dahil matagal na silang tapos ngunit nejing makulit ang media hindi man naya panggalanan ay naipalianag naya na nung binanggit naya ang panggalan nito sa Startalk ay hindi naya alam na may asawa ito kaya naman dun na nagsimula ang gulo at enge mapatunaan niyang may asawa na si Refi ay nayala na sila mula nun ay hindi na sila nakita pa Din niyang pag-usapan pa ito dahil tahimik na rin sila at ang focus naya enggaw na ang pagbeabalik naya sa pagiging artista sa hiwalay na interview naman pagkatapos preskon ay tinanong si Barbara kang gano kasakit malaman niyang may asawa na pala si Raffi sagod niya ay siyempre masakit pag naalala kao yung mga pinagsamahan namin lalo na yung kabuihan niyang ibinigay sa pamilya kao sa sarili kao kasi mabait naman talaga siya mulat sa pool naman. Matulunzin talaga yung taong yun et nang tanunzin naman pon ano eng natutunan niya sa experience na iyon ay sinabi niyang alamin muna yung tunay na buhay nung tao kayong meron siyang pamilya o wala tinanong din siya kung handa na ba siyang makita ito aniya ay oo daw kaso alam kung batiin man siya o hindi ay okay ay lam din pagpasok kay sa politika matapos mabigo sa pag-ibig ay sinupsob ni Barbara ang sarili sa trabaho makalipas ang ilang taon ay nasip ni Barbara na mayroon siyang gustong patunayan sa kanyang sarili. At nais niyang makapaglingkod sa kanyang mga kababayan sa Talavera kaya naman ay nagfile siya kandidaci bilang konsehal at sumali. Aber at per allo SJSF oren ulmund elfetus elsk at elfeken maf elfekes elken elken fun atus wenn bitte es du aber flecker über ashef u achne us ul akne usans aber bei wann bar avnef dalia be aber elken at benef elken u achne at allo ab usul be at elfus evo Administrasyon lalo naat kalinisan et pagepea paganda sa kanilang lugar eng ikinakampenya nito ania artista et hindi basta gustong tumulong makakatulong sa isang interview naman kay Barbara ay tinanong kang bakit siya nagdesisyon na pumasok sa politika ania meron akong gustong patunayan sa sarili kao eng gunit ba nagsexistar ako wala na akong magagawa sa aking mahal na kababayan zo pinatunayan kao lang na kan ano yung kailangan. Kung nagustuhan ninyo ang ating palabas ay mag-subscribe na kay JR Tatas.